The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon, partner, at magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayo napapakinggan sa 90.3 Radio Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa Kongreso. Partner, makakausap natin ngayon via video call si Tatay Albert Sumang, ang ama ni Justin na isang 12 anyos na mayroong sakit na neuroblastoma na isang uri ng kanser sa tiyan na naging sanhi ng pagkakaroon ng bukol. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Albert. Magandang hapon po, sir. Opo. Tatay Albert, kumusta po ngayon ang kalagayan ng inyong anak? Ano po, sir, pinasiti scan ko po siya. May lumitaw pong bukol sa kanyang bibig. Kaya ngayon po, ang sinuggest ng doktor, ipapa-PET scan po siya sa National Kidney. Opo. Sa kasalukuyan po, ano ang pinakasitwasyon ng anak ninyo? Matindi ho ba yung sakit na nararamdaman niya? Wala naman po siyang iniinda, sir. Minsan po, sumasakit yung ulo, sinasabi niya sa akin. Ganun-ganon. Kaya pinasuggest po ng doktor na i-PET scan nga po siya. Opo. Kailan pa ho nagsimula itong cancer ng anak po ninyo? Na-hospital po siya, sir, 2014. Na-diagnose siya 2015. Kasi po walang doktor na espesyalista sa Pampanga na titingin para sa kanyang edad na open for operation po kasi siya kasi hindi alam kung anong klaseng bukol eh. Opo. Ayun po, nung mabiopsy siya, dahil hindi nila kaya sa Pampanga, dinala ko siya sa Philippine Children Medical Center sa Quezon City. Nung nabiopsy po siya, sir, ang kanyang bukol ay rare. Isa po palang uri ng cancer na neuroblastoma. Opo. Nung pagka-biopsy po sa kanya, umalat po siya, naging tatlo yung bukol niya. Umabot po sa bayag, dibdib, at saka sa tabi ng liver. Opo. So sa kalagayan pong ito ng anak ninyo, Mang Albert, nakakapag-aral pa ho ba siya ngayon? Sa ngayon po, sir, paminsan-minsan, minsan sa isang linggo at 2 beses. Anong grade na po? Dahil may sumasakit sa kanya. Anong grade na po? Grade 5. Grade 5 po siya, sir. Opo. Sa tuwing dumadaing yung anak nyo, ano ho ba yung madalas na sumasakit sa kanya? Dati po, sir, nung hindi pa siya, nung pagkatapos ng makemo, ang laging masakit sa kanya, tiyan, ulo, ganun po lagi, sir. Opo, partner. Opo, Tatay Albert, magandang hapon po, neuroblastoma. Opo, ito po ay isang uri ng immature nerve cells na tumatama po sa lahat ng parte or iba't ibang parte ng katawan. So, ano po yung sabi ng doktor? Bakit daw po nagkaroon ng ganitong sakit, ganitong uri ng sakit ang inyong pong anak? Kahit po sila, hindi po nila kayang ipaliwanag, kahit po doktor sila. Kasi po ang sabi sa akin, para lang daw po tayong lupa na tutubo yung gustong tumubo. Sa kaso po niya, yung neuroblastoma, sa 1,000,000 bata, o sa 1,000,000 bata, isa lang po ang tinatamaan na ganung uri ng sakit. Na sabi sa akin, wala pong kagalingan. Opo, so Ganun wala... ang pinaliwanag. Opo, wala pong kagalingan. So, paano nyo po, tatay, natanggap ito pong mga sinabi ng doktor? Siyempre, bilang isang tatay, napakasakit po na ganun po yung sinabi ng doktor. Pero paano nyo po ito natanggap at paano nyo po hinaharap po yung mga dumarating na umaga na ganito po yung pinoproblema nyo patungkol po sa inyong anak? Opo, totoo po yun, ma'am. Yung sinabi nyo na masakit po talaga para sa isang ama na magkaroon ng ng sakit ang aking anak na gaya ng cancer na wala po akong kaalam-alam na ganun pala yung uri ng sakit ng aking anak. Ngayon po, ma'am, ang ginagawa ko, dahil sabi sa akin ng doktor na sa ganyang uri ng sakit, wala daw gumagaling. Nung grabe po siya sa ospital, hindi ko po siya inuwi. Talagang
sabi ko, kung talaga mawawala po yung aking anak, yan po siya mawawala ng buhay, pero hindi po siya. Pilit po kasi pinapauwi sa akin noon ng doktor eh. Dahil daw po sa ganung uri ng sakit, wala daw gumagaling. Pero sa awa naman po ng Diyos, naka-recover siya. Kasi hindi ko po siya inuwi, ma'am, kahit pinauwi kami. Dahil tinapatan na ako ng doktor. Opo, so nanindigan po kayo bilang tatay na lahat ay gagawin ko at sa puong may kapalang po ako mananatiling nananalig dahil yun ang gusto mo bilang ama na ipakita yung pagmamahal mo sa anak mo, tay. Opo, ma'am, hindi ko po siya binitawan. Hanggat maaari, kung may malalapitan ako ng tulong, gaya ng Ako Bicol Party List, lumalapit po ako. Ano ba po, since 2015, lumalapit na po ako dyan, ma'am, sa Ako Bicol. At hindi po kayo binigo ng Ako Bicol, tatay? Pa? At hindi po kayo kailanman binigo ng Ako Bicol? Ay, hindi po, ma'am. Yan po ang una-una naming lapitin yung Ako Bicol. Kahit yung mga kasamaan po namin nung nasa taas pa kami, doon po lagi kami kumukuha ng GL. Nung during pandemic, ma'am, nakakapasok po kami. Pagkapasok kasi pwede, doon parang nare-release na yung GL, ma'am. Ayan. So, isa po kayong patunay na talagang Ako Bicol po ay laging naandyan para tumulong sa ating mga kababayan. Opo, ma'am. Kaya sa tuwing halala naman po, yun din naman ang pinangako ko. No? Tutulungan ko rin siya. Kasi po ang nanay ko rin, Bicolana, tapos mga kamag-anak namin, Bicol din. Ayun. Nasa amin na po sila ngayon. Mga babasa at saka lumbes. Opo. Ngayon po, tatay, ano ngayon po yung mga gamutan na kinakailangan po na inyo pong anak? Sa ngayon po, ma'am, dahil may nakita pong bukol sa kanyang dibdib, di po alam ng doktor kung cancer cell pa daw po yun o ano lang daw, o kulani. Kaya po, sa ano daw po, sa PET scan, malalaman kung cancer cell yun. Para mag-blink daw yung ilaw pag na-PET scan siya. Opo. Tatay Albert, kayo po ni Mrs., kumusta naman po kayo na meron po kayong ganitong problema or pagsubok na kinakaharap, lalo na't po cancer, ang sakit po ng inyong anak? Mahirap din po, ma'am, sa sitwasyon namin na ganito. Ako po bilang isang farm laborer lang po kasi ako, ma'am eh. Ay, wag niyo pong ilalang, sir. Laborer po sige ako. po, ma'am. Ayan. Opo. Opo. So, ang trabaho niyo po, Sir Albert, ay laborer. Si Mrs. po, ano po yung pinagkakabalahan niya po? Ano po, minsan, ma'am, nakakapag-sideline po siya sa pagtitinda-tinda, pero ang niya, nakikipaglabada, ganyan, ma'am. Opo. So, kulang din po yung mga kinikita. Pero paano nyo po natutustusan itong mga gastusin po ng inyong pamilya? Ayan po, ma'am, sa paglalapit-lapit sa mga tulad nyo po, ma'am. Pag lumalapit kami sa inyo, malaking tulong po yan para sa amin. Opo. Lalo na ang hirap pong maganap ng pera ngayon, sa panahon ngayon. Tatay Albert, merong sakit po ang inyong anak. Ano po yung pinakakailangan nyo ngayon? Bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List at sa Ako Bicol Tabang Ora mismo? Ang pinakakailangan ko po, ma'am, agarang tulong ko ngayon na hinihingi sa inyo, yung PET scan niya po, ma'am. Kasi yun po ang pinamamadali ng doktor. At saka urine DNA. Okay. Tatay Albert, makinig ho kayo ha. Makakausap natin sa kabilang linya si Sir Rody Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon sa iyo, Sir Rody. Karody. Hello, magandang hapon din po, sir. Madam. Karody. Magandang hapon din po sa ating mga kababayan dyan sa Bicol. Opo, Karody, nakausap nyo na po ba itong si Tatay Albert? Ano po, kung ano po yung kailangan niyang tulong at ano po ang tulong na pwede nating maibigay sa kanya? Ay, sa katunayan po, ito si Tatay Albert, lumapit po sa ating tanggapan dito sa Kongreso. Opo. Ito po humingi po ng assistance. Nakita po niya yung Ako Bicol Party List. Ay, tapos po siyang lumapit sa akin at upang kinausap niya ako na yung kanyang problema, tayo naman bilang isang Bicolano at mababang puso ng mga taga-Ako Bicol Party List, dali-dali po naman natin tinulungan to, yung anak niya si Justin. Itong 12 anyos na may sakit sa national kidney. Opo, so ibig sabihin, Karody, yung pong hinihingi niyang tulong na PET scan, PET scan ay sagot na po ng Ako Bicol?
Opo, sa katunayan po, ipagkakalog na po natin yung kanyang guarantee letter. Wow! Para po mabayaran na po yung kanyang kailangan sa National Kidney Hospital. Ayun, Ayun. partner. Mhm. Sagot agad. So, Oo. ngayon pala, ora mismo pala, iaabot na sa kanya yung GL. Opo, ura mismo po, ibibigay na po natin sa kanya yung hiningi niyang 60,000. Wow! Ayan. Po, may bigay na po sa National Kidney at sinasabi po nga natin ng ating mahal congressman or Congressman Elizalde at Congressman Jael Bugalon, kailangan tutukan maigi ang mga kababayan natin na nangangailangan Ayun. ng tulong. Opo. Sir Rudy, nababanggit nyo po, 60,000 po na guarantee letter ang ipagkakaloob po natin kay tatay para po sa gamutan ng kanyang anak. Opo. Yan po ang kanyang dineclare po. Kanyang mga papeles na nakalagay sa papeles, yung po ang halaga. Pang medicine, laboratory exam, hospital expenses with professional pay. Ayun. Ayun. So, ibig sabihin, partner, wala nang po problemahin pa itong si Tatay Albert. Nakapackage Oo. na. Etong PET Wala scan, na po partner. problema po dahil ito po, ipagkakalog na po natin kanyang guarantee letter. Ayun. Sa Ayun. po, ito pong araw pong ito. Opo. Opo. Karudi, maraming salamat po. Mabuhay kayo dyan sa Ako Bicol Party List National Capital Region. Ayan. Mabuhay rin po kayo dyan sa Bicolan. Maraming pong salamat po. Opo, Tatay Rudy, thank you. Tatay Albert, napakinggan niyo po si Sir Rudy. Opo, ma'am. Opo. Ora mismo Opo, pala. ma'am. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat ako ng lubos. Ayan, kanina binabanggit ni Sir Rudy 60,000 pesos na guarantee letter, lahat ng pangangailangan nakapaloob doon, partner, na mga kailangan ng anak nyo, Sir Albert, ay ibibigay po ng Ako Bicol Party. Ora mismo. Ora mismo. Ayun. Kaya pala nakangiti na si Tatay Albert. Opo. Tatay Albert, ano po ang masasabi nyo kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon sa Ako Bicol Party List at sa palatuntunang ito? Unang-una po, sir, lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico at sa kanya pong mga staff na napakababait, sir. Ano po sila sa mga tao? Very sila sa mga tao, sir, matulungin. Ayan, so nakangiti na si Sir Albert. Opo. May team po kami talaga dyan na aasikaso po sa inyo, igaguide po kayo para po ito pong tulong na ibibigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List ay mahawakan nyo na po, Tatay Albert. At hangad namin ang patuloy na pag-recover ng inyong anak. Okay, maraming salamat po, sir. Opo. Ma'am. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, isang warehouse keeper mula sa Batasan, Quezon City, mayroong iniindang breast cancer. Ang ating pagtugon, abangan. At sa ating tabang ora mismo update, isang padre di pamilya sa Tabaco City na may samot-saring sakit. Ora mismong tinugunan ang kanyang gamutan. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon dahil magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano.
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinyan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ito partner, balikan muli natin ang Tabang Ora mismo sa Kongreso. Makakausap naman natin via video call si Emma Junuta na isang warehouse keeper sa Batasan, Quezon City, Tubong, Naga City. Inilapit niya ngayon ang pangangailangan niyang makapag-chemotherapy dahil sa kanyang sakit na breast cancer. Magandang hapon sa iyo, Nanay Emma. Pero okay lang po ba sa inyo natanggalin? Okay lang po. Sabi nga po. Okay. Sabi na tayo, ma'am. Okay. Sige. Okay lang po. Okay lang. Okay, sige. At Okay lang po. Opo. Ganyan partner mag-asikaso. Oo, at mag-asikaso yung ating mga staff doon natin sa Kongreso. Nanay Emma, magandang hapon po. Magandang hapon po. Nagkaintindihan na buo ba kayo nung kausap mo dyan? Okay lang ba? Okay lang, Nanay? Okay lang po. Okay. Okay lang po. Okay. So, Nanay, kumusta po ang kalagayan nyo ngayon? Sa ngayon po, nagkikemo pa po ako. Tuloy-tuloy pa po ang chemo ko kasi meron po akong breast cancer. Opo. Kailan pa ho ba itong cancer nyo? Matagal na ho ba ito? Nagsimula po yung cancer ko, nalaman ko nung July 2022. Tapos nagpa-biopsy po ako nung August. Nalaman po talaga na cancer talaga yon. At nagkaroon po ng breast panel yung breast panel kung ano talaga ang gamutan. Ang ano po ang sa aking kaso po, ER, PR positive, saka HER2 positive. Ibig sabihin, triple positive po ako. Kaya ginawa ko, bali, nung October po, inalis na po yung yung left breast ko, inalis na po noon. Opo. Tsaka, kasi ano po siya, yung aggressive daw po, kaya kailangan talagang i-chemo. Opo. Di ba, nanay, may mga tinatawag yan na stage? Anong stage na daw po itong cancer nyo? Stage 2. Stage 2. Stage 2 po. Opo. So, kumusta naman, nanay? Kayo ho ba'y nakapaghahanap buhay pa o hindi na? Sa ngayon po, nagpapakemo ako, tsaka wala na po akong trabaho kasi inaasikaso ko po na magamot muna. So sino ho ngayon ang naghahanap buhay kung hindi kayo nakakapagtrabaho na? Ang mister ko po, siya lang po ang naghahanap buhay sa amin. Sige, partner. Opo, magandang hapon po, Nay. Magandang hapon po. Opo, Nanay Emma, may pamilya na rin po ba kayo? Meron po akong 3 anak. Ang mga minor pa po sila. Ang panganay ko po grade 12 at ang
grade 12, grade 11, saka grade 6 po ang mga anak ko ngayon. Opo. Pag-aral pa po sila. Opo. Mga minor pa po, Late- ano? late Opo, na si late nanay pa po nag-asawa. nag-asawa, no, Nay? Wala pa po. Ayan, yan lang po, 3 lang. Ano po, nag-asawa ako, 30 na. Anak ako, 37. So, yan pala partner, Opo. mas bintahi din pala yung 17 anyos pala nag-aasawa na. Opo, partner. Kasi pag lumaki yung mga bata, para mo na lang mga kapatid at Oo. kaibigan. Opo. Opo. Nanay, kumusta naman po sila ngayon? Lalo na't may kinakaharap po kayong cancer ngayon, Nay. Mga anak ko po, supportive po sila sa akin. Habang hindi po ako nakakapaggalaw sa bahay, sila po ang naglalaba, nag-aayos ng bahay. Pag bagong game po kasi, hindi ako magagalaw, mahina ako. Kaya tinutulungan po nila talaga ako. Opo. Supportive po ang mga anak ko sa akin, pati ang asawa ko po, hindi ako pinapabayaan. Opo. Nanay Emma, ano po yung pakiramdam na dati po nung malakas pa po kayo at wala kayong sakit, kayo po yung umaasikaso lahat, ginagawa nyo po sa loob ng bahay, at ngayon po meron po kayong iniindang sakit, hindi nyo po lahat magawa. Ano po yung pakiramdam, Nay? Bali po, naging nag-ano po ako. Bali, gusto ko pong tulungan sila. Pero sa ngayon, kaya gusto ko talaga mawala tong sakit ko para makabalik ako sa trabaho kung pwede pa. Para matulungan ko ang kanilang pag-aaral kasi ano pa lang, mga high school pa lang sila, marami pang kailangan itulong ko sa kanila para gusto ko maalis na tong sakit ko para makatulong po sa mga anak ko. Nung wala pa po Opo. kayong sakit, Nanay Emma, ano po yung dati nyo pong pinagkakaabalahan? Ano po yung trabaho nyo po? Ano po ako, nagtatrabaho po ako isang private company. Isa po akong warehouse, babantay po ako ng warehouse namin. Opo. So, ikaw po yung caretaker ng warehouse. Opo, si Mr. naman po, ano naman po yung trabaho niya, Nay? Sa ngayon po, ang trabaho niya, sa ano po siya, sa lumber, siya pa ang forklift operator. Opo. So, isang magaling na driver partner, forklift. Mga heavy equipment operator. Opo. Nanay, paano nyo ngayon po natutususan yung mga pangangailangan ninyo po? Kasabay po yung mga pangangailangan ng mga bata dahil po ito ay mga maliliit pat nag-aaral pa. Sa ano po, sa sahod ng asawa ko, nakakatulong po. Minsan, nag-utang-utang po ako sa pwede kong utangan para maitustos ko lang sa kanila. At ayun, naghahanap po ako, kagaya po nito, naghahanap po ako ng makakatulong sa aking pang-medical sa pagpapakemo ko. Kaya po ako napunta dito para naghahingi po ng tulong na matulungan po ako. Opo. Nanay, pag nag-uusap-usap po kayo ng mga anak nyo, dahil po ito ay mga minor pa, mga bata pa po, paano nyo po napapag-usapan ito pong patungkol po sa inyo pong nararamdaman na sakit? Opo, na pinapaliwanag ko po sa kanila na itong sakit na to talaga hindi naman talaga namin, bigla-bigla na lang dumadating, lalo na meron po kaming heredity na may cancer. Talaga dumadating talaga yan sa isang ganito. Kahit wala po akong walang bisyo, walang ano, dumadating talaga po, hindi man lang, basta bigla na lang dumating sa akin, kahit wala po ako, hindi po ko nagiinom ng alak, wala akong bisyo, wala akong kung ano, hindi ako kumakain palagi sa labas. Basta bigla na lang po, kahit kung darating talaga po ang sakit, darating talaga po sa isang tao na hindi talaga inaasahan. So, ibig nyo sabihin po, Nanay Emma, sa mga ninuno or angkan po ninyo, talagang meron pong may mga sakit na cancer? Opo, meron po. Opo. Sa ngayon po, Nanay Emma, ano po yung pinakakailangan nyo po? Bakit po kayo lumapit sa Ako Bicol Party List at Ako Bicol Tabang Ora mismo, Nay? Opo, lumapit po ako dito kasi alam ko matutulungan talaga ako na Ako Bicol list talaga po kasi alam kong makakatulong siya sa akin lalo na kay Congressman Saldico at itong mga staff po, sobrang mabait po nila. Kaya alam ko po matutulungan po talaga nila ako sa aking pangangailangan medical. Ayun. Sa pagpapakemo ko po. Opo. Pagpakemo, ayan, partner. Nanay, makinig po kayo ha. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon sa iyo, Sir Rex. Magandang hapon po sa inyo lahat, sa mga nanonood at sa mga nakikinig din po. Opo, ito hubang si Nanay Emma, si Rex ay nakausap nyo na huba at ano po ang
pwede nating itulong tungkol po sa kanyang cancer na nais niyang magpagamot? Oo, kanina ho, lumapit ho sa ating tanggapan po ng Ako Bicol Party List, si Nanay Emma, at nakausap naman po natin siya. Dala-dala niya ang kanyang mga dokumento na ating hinihingi. Humihingi po siya ng pagpapagamot, lalo na may cancer siya, may breast cancer siya. Nanghihingi po siya ng pang-chemotherapy po sana. Ngayon po, upon evaluating the documents submitted by Nanay Emma, kumilos naman po agad ang Ako Bicol Party List, ang ating mga coordinators, at dali-dali po yan. Ora mismo, itinawag po sa DOH para po ma-release ang kanyang guarantee letter. Opo. So ibig sabihin, Sir Rex, ngayon pa lamang nakakasiguro na si Nanay Emma na matutulungan siya ng Ako Bicol Party List. Opo, sa pamamagitan po ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, ora mismo po ang aksyon natin, maibibigay po natin agad ang kanyang hinihinging tulong. Ayun. Opo. Sir Rex, maraming salamat. At eto Sir Rex, ay pangalawa ngayong araw ang sinabi ni Nanay Emma at yung kanina partner. Talagang Si Tatay mga Albert. the best sa pag-asikaso yung mga staff dyan. Ora mismo. Ora mismo, yung pagtulong. Ora mismo. Opo. Ibang klase ang Ako Bicol Party List, at lalo-lalo na kay Kong Saldico. Opo. Yan kasi yung pangunahing mithiin, hangarin ni Congressman Saldico na ilapit at pabilisin ang pagtulong sa kanyang mga minamahal na kababayan. Yes, sir. Yes, tama-tama. Opo, with that po, Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Maraming salamat po. Maraming salamat din. Nanay, narinig niyo po, ora mismo. Po, maraming salamat po, Mr. Alvin Martinez. At sa inyo po, Opo, ano ang masasabi niyo kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol? At hindi raw patatagalin, ora mismo ginarantiyahan ang pagbibigay ng tulong sa inyo ngayong araw na ito. Sobrang maraming salamat po, Congressman Saldico, ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo. Ayan. Nanay Emma, ano po? May team po kami dyan na aalalay po sa inyo hanggang sa matanggap nyo na po ang tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Ayan, si Nanay Emma, opo. So yan, ora mismo. Ora mismo, partner. Ang pagtugon, partner. Ang kagalakan, kasayahan ni Nanay Emma, partner, ay damang-dama natin. At kitang-kita sa mukha niya, partner. Oo, ang natutuwa nga ako kay Nanay Emma, siya yung may sakit na naka-smile pa rin. Positibo ang pananaw niya sa buhay. Yun ang pinaka-importante. Dahil sabi niya nga, partner, maliliit pa yung mga anak niya. Yes, Kaya kailangan niya, partner, na bigyan ng lakas yung sarili niya para naman yung mga anak niya, partner, ay hindi mang problema at hindi mang ano yung sa Bicol, partner, yung magluya? Manghina. Panghinaan ng loob. Panghinaan ng loob. Opo. Partner, ayan mga ka-action, patunay yan, partner, na talaga yung Ako Bicol Party List, partner, doon sa National Capital Region ay talagang ora mismo yung pagtulong sa ating mga kababayang Bicolano. Ayan, tama ka dyan, partner. Kaya sa lahat po ng ating mga kababayan, nakita po ninyo na talagang nangyayari po at natutupad yung hangarin ni Congressman Saldico na makatulong ang Ako Bicol ora mismo at maihatid sa mismong nangangailangan. Opo. Kaya mga ka-action, sa mga kababayan natin dyan na mga nais din humingi ng tulong sa ating programa at sa Ako Bicol Party List, huwag po kayong magdalawang isip na lumapit at humingi po sa amin ng tulong. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Saldico.